Tapos mag-blink siya, no? Okay. Naka-record na to, no? Okay guys, tetestingin natin ngayon yung bagong bili natin na modified EKEN H9R. Close ko yung visor. Okay. Testingin natin. Okay. Alright. Testingin natin, Paps. So, ayos tong nabili natin. Ang ganda ng video niya, video quality niya. Ngayon, tetestingin natin siya guys, yung audio niya. Naka-modified to. Oops. Tingin lang tayo, Paps. Ayan. So, ito ngayon, guys, kung napapanood nyo to ngayon guys, testingin natin siya ngayon. Wait lang. Narinig nyo ba ako nga guys? What's up? Ito yung normal voice ko. Kung tutuusin, normal voice ko to. Ayan. Solid. Actually, solid talaga yung camera niya, Paps. Para siyang GoPro. Sulit na halaga para sa start na motovlogging natin mga idol. Ayan. Actually, nag-record na siya ngayon. Tinesting ko lang kung paano yung flow, kung sakto lang yung boss na gagamitin ko. Ito naman yung wow! Try testing natin yung pasigaw. Ah! Yan, kung gaano kalakas. Ngayon mag U-turn na tayo, Paps. Medyo maraming sakyan. Kaya lang mga okay. Okay. Shoutout nga pala sa ALX Accessories, Helmet and Accessories guys. Thank you so much nga pala. Ang tagal ko talagang naghanap ng talagang para sa akin na pang vlog. At ito na talaga yung pinaka napusuan ko guys. EKEN H9R talaga. Solid to guys. Promise. Hindi kayo magsisi pag bumili kayo nito. Pag unit lang bibili nyo, nasa halagang 3,800 siya. Kasama ng mga accessories yon. Pero kung gusto nyo, meron siyang mic. Meron siyang na-modified na siya, which is may warranty din naman. Nasa 5,000 pesos yon. So, bali 1,200 yung modification niya na with kasama ng mic yon. May kasama na siyang mic. Kaya, don't worry guys. Ngayon, natanong ko din pala kay Boss Alex na paano pag naka-case siya. Kasi to, wala siya yung hindi nakakabit yung case niya na pang waterproof case. Bale, sabi niya bumili na lang daw ako ng mumurahin na yun nga yung mga pinangi-scam daw ng iba na umaabot ng 1,000 yung benta nila, pero yung benta niya doon is 250 lang yun. Kompleto na yun. Complete set na yun, may pang camera, may pang vlog ka na rin. Kaso mumurahin lang talaga siya mga paps. Ang kukunin mo lang doon is yung case niya. Tapos i-modify mo yung casing niya na yon na pang waterproof para may salpakan ka ng sariling mic. So yun nga guys, dito na tayo sa ELX store. Tinesting natin yung camera natin. Yung bago nating action camera, Paps. Ayan guys. So dito, punta kayo dito sa ELX Action Cam and Motorcycle Gear. Ayan guys. Tinesting ko, boss. Shoutout pala kay boss anong pangalan mo ulit? Jerome pala. Pag gusto niyo magpa-repaint, tsaka magpagawa, magpa-modify ng motor, yan. Shoutout yan. Legit yan, Paps. So, testing natin.